chismis, wala naman tumatawa. Sabi ng tindera ko, sinabi pa kayo kapatid mo, tsaka, ayun, kung kaya ito chismis sa Maragol, wala naman tatala. Sabi nito ko, tapos yung chismis, kasi kamay ka kung chismis sabi ko, hindi, dramatic actress siya. Tereso, ngayon sabi ko pa galing ko sa love life niya. Lagi na ako magbibiruan niya kahit anong alay. Mogi, ayat nga ba sa kanya, nagwala sa kanya? Oo? Ang fortune. Ano ginagawa niyo sa kwarto? Ate Carla pa nila yung pasok ko, nalalo niyo na ako.